Good morning! Welcome po sa aking channel. Subscribe po. Okay po. Ang sasabihin ko po sa inyo ay yung tungkol po sa aking trabaho bilang caregiver dito sa Israel. Um, sa totoo lang, nung dumating ako dito sa Israel, January 16, ako nag-start dito sa trabaho ko. Ano yun? Share daw po sa Facebook. Ah, nung, nung dumating po ako dito, nag-start po ako dito sa amo ko ay January 16, 2019. Sandali lang po, kukunin ko po yung pinirmahan namin, yung kontrata na pinagkasunduan namin ng anak ng amo ko sa agency. Wait lang po. Eto po. Ito po yun. Basa ba? Ayan o. Ito yung ito yung sahod. Sana? Ito. Ayan o. Yan po yung minimum. Yan po yung minimum namin salary ngayon, 2019. Pero nag-umpisa na yung minimum 2017, ni-approve na yun. Ayan po, 2,000, yan pong yung pong sahod na yan na 5,300 nes shekel po sa Israel. Hindi po yan buo talaga na makukuha namin na sahod. Kasi mayroon pong mga kinakaltas kagaya po nito. Ayan po, sa 5,300 shekel na sahod ko, kakaltas pa po ito doon. 138.68 nis 138.68 nis shekel. Yan. Iyan po ay ikinalta sa akin bilang sa accommodation ko. Accommodation po. Tapos, ang sabi dito, owned by employer. Ibig sabihin, sarili ng employer, basta ito ang ikinalta sa akin, 138.68 nis, at saka ang taxes and other expenses, kinaltasan niya ako ng 79.28 nis. Ay, hindi ba nakikita? Taxes and other expenses. Dito po ako sa South kaya ito po ang kaltas sa akin. 79.28 nis. At saka, medical insurance. Ang kaltas din sa medical insurance ko ay 134.23 nis. Kaya, sa 5,300, pag kinultas yan sa akin, yung tatlo na yan, yung 138 nis, 79.28 nis, 134.23 nis, ang total na niyan, pag kinaltas na sa akin yan lahat, ang total ang natira sa akin ay 4,947.81 nis. Ayan po. Hindi pala kita. Dahil ilalabas. Ayan na. Ayan. Ayan po. 4,947. Ayan. Mabasa nyo ba? Baliktad. Tapos, kasama na po dyan sa 47.81 is ang aking allowance, weekly allowance.
Kasi ang sabi ng ang sahod ko po talaga ay 4,547 ang salary ko. Ang sahod ko 4,547 ang sahod ko plus yung 400 na weekly allowance ko, kasi every week na lalabas ako, ibibigay nila sa akin yung 100 shekel na allowance. May allowance po kasi kami dito sa Israel, yung mga caregiver, may allowance na 100 shekel weekly. So, sa isang buwan, may 400 shekel kami. Kaya, 400 shekel plus 4,547, ang sasahurin ko ay 4,947.81 shekel. Yan po ang sahod ko sa isang buwan. Ang problema dito, 4,500 nga ang sahod ko, pero sa pagkain naman, sarili ko. Hindi kagaya ng iba na sa employer nila yung pagkain. Pero sabi naman nila sa akin, mas okay na yan, sabi sa akin, mas okay na yan. Huwag mo nang sa kanila na isama ka sa pagkain, kasi mabibili mo lahat ng kung gusto mong kainin. Kasi kung kakaltas pa yan sa sahod mo na pagkain at sila ang bibili, baka hindi mo rin magustuhan yung mga pagkain na ibibili sa'yo, kasi diba, iba yung pagkain nila sa pagkain natin. Kasi pinakita ko kay kuya ito yung ito nakalaang sabi dito sa kontrata, the weekly payment is part of the monthly salary. The weekly payment is part of the monthly salary, o sabi, ang weekly payment sa akin na allowance ay kasama sa salary. Kaya pala 4,947.81 shekel. Tapos ito, number 2, the employer can deduct up to 10% of the minimum salary for food and beverages consumed by the worker. Only the worker's consent and signature. Hindi ko masyado kasi ito naiintindihan. The employer can deduct up to 10% of the minimum salary for food and beverages consumed by the worker, only with the worker's consent and signature. Ang ibig sabihin nito, kung magkasundo, kung ang amo ko ang bibili ng pagkain at mga beverages ko dito, ikakaltas pa sa akin nang hindi tataas sa 10%. Ibig sabihin, babawasan pa yung 4,500 ay yung sahod ko na 4,900. Ibig sabihin, babawasan pa yun. Hindi ko alam. Ito ang medyo hindi ko na intindihan. Pero ang pakiramdam ko ang pagkakaintindi ko, sa sarili ko ang pagkain, ang food ko sa sarili ko. Tapos kung sabi niya, the employer can deduct up to 10% of the minimum salary for food and beverages consumed by the worker, only with the worker's consent and signature. So mas maganda na lang na ako na lang ang bibili, kung matitipid ko pa, di ba? Kaya yun naman talaga po yung yung nangyayari ngayon dito sa akin. Sarili ko po yung yung pagkain ko. Yun nga lang, nakakalibre ako sa mga tinapay, sa kape, sa tea. Yun, nakakalibre po ako kasi yung matanda,
Yun, share kaming dalawa sa tinapay niya tsaka sa kape niya. Kaya lang ang alaga ko kapag nagagalit, nako, hindi ako nakakapagkape, hindi ako nakakapag tinapay, hindi ako nakakapag tea. Pero minsan naman kapag medyo tahimik na siya, minsan naman tuloy-tuloy na ako sa kusina niyan. Bahala siya sa buhay niya. Tapos magkakape ako, o kaya kung ayaw niya akong pakapihin, may mainit naman na tubig din yun, may inumin ko, tsaka may tinapay naman ako, may pagkain naman ako. Kaya yun na lang pong ginagawa ko. Pagka nagdi-day off ako, uuwi po ako dito, may dala na ako mga foods. Good for 1 week. Tsaka ano pa to? According to the National Labor Court ruling of July 7, 2016, every caregiver is entitled for 25 continuous hours work per week. O kailangan daw mayroong 25 continuous hours of work per week, which includes a rest day. Oh, sabi, which include a rest day. Payment for day off or holiday is 150%. Oh, may payment pa yung ano, from working day wage. Ano pa to? Annual vacation. Every worker has the right to go on paid annual vacation. The length of the vacation, 2 weeks of paid vacation, 1 year. Not including the weekly rest day for the first 5 years. Saan na ba tayo? The employer, dito tayo sa number 4. Annual vacation. Every worker has the right to go on paid annual vacation. The length of the vacation, 2 weeks of paid vacation, 1 year, not including the weekly rest day, for the first 5 years. The number of annual leave days rises gradually up to 4 weeks starting from the 13th year of employment. Number 5. The employee is allowed to accumulate unused vacation days only up to 3 years. Holidays. The employee is entitled to receive a day off for 9 religious holidays per year according to his country. O diba, dito po ina-allowed po nila ang siyam lang ang pwedeng holidays na i-take namin dito. Siyam na holidays lang ang pwede namin kuhanin dito sa Israel. Holidays ng Pilipinas, i-ano namin dito sa Israel. Holidays. The employee is entitled to receive a day off for 9 religious holidays per year according to his country religion, as long as the holidays do not fall on his weekly rest day. Ano ibig sabihin nito? Hindi ko naintindihan. As long as the holidays do not fall of his weekly rest day. Length of a holiday according to the new ruling is 25 hours. The same as the weekly rest day. Yung holiday, kapag na-take namin yung holiday, parehas din yun ng katumbas din nun ay ang kagaya ng day off namin. 25 hours po ang rest day po namin. Okay, sunod. Recuperation pay after 1 full year
of work as follows: 5 days recuperation, 378 days per day. Ano yun? Pay after full year of work as follows: 5 days recuperation, 300 days per day for the first year. 300 days per day. Second, sunod, 6 days for the second and third year. 7 days for recuperation from the 4th until the 10th year. 8 days that rise gradually up to a maximum of 10 days from the 20th year of employment. Okay, next. Excuse me. Sick pay. The employer must pay the salary of the worker. If the worker does not work due to illness confirmed by a doctor's note for his accumulated sick days, the first sick day is without pay. The second and third sick day, the worker should receive 50% of his daily salary. From the fourth sick day on and onwards, 100% workers daily salary. The sick days are counted from the worker's first day of work, 1.5 days for each month, total 18 days per year, up to a maximum of 96 days in total. Severance separation will be paid after 1 year of work. Severance pitsuyum should be the paid of the worker got fired of its the worker finished his work due to the death of prior notice regulation of Ministry of Interior. A caregiver who works for more than 7 days must give prior notice in writing to both the agency where she registered and to the employer, specifying the notice delivery date and the last day of work. The notice period must be pension. Dito tayo sa pension. According to the law, employers are required to set aside pension money for each worker. The percentage of pension increased gradually from 2008. Next, health insurance. The employer must pay health insurance for the entire employment period. If the employee stops working, she should continue to pay for her own health insurance with the same company so that she will not lose her benefits. The authorities who are responsible to matter employment of foreign worker in nursing are the Immigration Authority and the Ministry of Economy, and the information presented is based on the publication of these authorities. The information contained here is a journal and is not a substitute of legal advice. Yun lang po. Yun ang pagkakaintindi ko, hindi po nila obligado yung aking food. Mahina kasi ako sa English kaya hindi ko naiintindihan yung iba. Pero yun lang po ang ginagawa ko, yung pag nag-off ako, pag uwi ko, may dala-dala na po akong food, yung fudgy bar, yun lang po, yung mga noodles, yung sardinas, yun. Tapos, nagbabayad pa po kami sa flat doon, kasi pag day off namin, kailangan namin ng flat, kasi, doon kami matutulog, kagaya ng, kapag wala kang flat, saan ka matutulog kapag day off mo? Kasi, 25 hours ang day off mo Sa akin, hindi lang 25 hours kasi, naalis ako dito ng 11 ng umaga, alas 11 ng umaga, tapos babalik ako sa alas 11 ng umaga ng Biyernes, tapos babalik ako ng alas 7 ng gabi ng Sabado, o di more than. Ayan lamang po, ayan, ko lang po sa inyo, pinakita ko lang po sa inyo yung contract ko dito sa agency ng Israel. Sige po, bye-bye po.
Nagpabay na ako. Ano ba yan? Bakit ayaw?